Nanggagatong na naman po yata si Maudigs sa ating armed Sabi kasi po ni Maudigs sa kanyang programang Gikan sa Masa, bantayan niya kayo dyan sa galawan ng military. <laughs> Pagkatapos, mga kababayan, pag uh, nasukol si Maudigs, mag-uugas kamay na wala man siyang ginagawa, kundi nagwa-warning lang siya. So, ito yung latest niya na statement sa programa niya sa SMNI. But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung uh, full story, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video at huwag na rin po ninyo mga kababayan na skip yung ating uh, uh, mga commercial ads. Para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng bagong Pilipinas O sa mga nagaanap po ng malinis and spacious fitness gym Bisita lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym We also offer uh, grab car, car rental po With our uh, brand new 2023 model ng Toyota Innova Tumatanggap din po kami ng booking for those who are planning to travel via PAL and Cebu Pacific and bills payment po for uh, Meralco Bills, PLDT, etc. Ang uh, Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor, Security banka uh, Building, Lanco Business Park, Ligas City, Albay. For your inquiries po, look for Jelon Maravillas. Contact number niya po, 0966-802-0949. Ayos pa? Ayos na ayosan niya, Mr. Maravillas. So ito po yung kwento, mga kababayan, ng latest na panggatong sa military ni Maudix pero ayaw man patulan po ng ating ang forces <laughs> hindi na po siniseryoso si uh, Digong siguro iniisip ng uh, mga generals ng ang forces wag na natin anya yan papansinin kasi parang ano sinil na itong si <laughs> ay diba? gusto lang anyang uh, mapansin baka anyang mapahamak pa tayo niyan pagkatapos pag tayo napahamak tatalikuran tayo niyan. <laughs> Parang yung nangyari mga kababayan sa mga witnesses laban kay ano, kay uh, Laila de Lima, ayo, nagsipagbalitaran. Uh, <laughs> Pinasubo ni ano, ni Digong para lang mga kababayan maipakulong yung kanya-ano, yung kanyang uh, number one na enemy, si Delaila. <laughs> Kung ngayon, malamang mga kababayan, kung ano yung uh, sinapit ni Delilah po, yon uh, yun din ang sapit, uh, sapitin po ni Adigong. Uh, kasi ngayon, kinukuyog na rin siya ng kanyang mga kalaban. Yan kasi kung ano yung iyong itinanim, yun ang inyong aanihin talaga. What you saw, you read, sabi po sa Bible. Kaya ayaw pong patulan ng am forces yung mga parinig. Mga sinasabing alingas nga sa armed forces. Ay, ito po ang sabi rito. Armed forces, ma'am, on road warning of uneasiness in military. Huwag ninyong papatulan po mga sundalo natin. Yun mga panggagatong po ni Maudigs. Kasi ginagamit lang po ninyo. Uh, ginagamit lang po niya kayo para uh, i-destabilize yung administrasyon ng ating Pangulong. <laughs> nainggit siguro mga kababayan kasi malalampasan na yung kanyang mga ginawa kasi mapapahiya siya kung ano-ano kasi yung mga statements niyang paninira noon, weak leader, nagagamit ng... <laughs> siniraan ng siniraan during the, ano, the presidential election. Nung kampanya po, hindi umobra yung kanyang paninira, paninira. Naglandslide mga kababayan yung ating Pangulong Bongbong. -bong. At tingnan ninyo ngayon kung paano tinatanggap yung ating Pangulong Bongbong na mga world leaders. Adiba? di ba? Na insecure po. Kaya sabi rito, the armed forces of the Philippines or its major service command are yet to issue any statement on former President Rodrigo Duterte's warnings of alleged uneasiness. Among the ranks of the armed forces and police, allegedly because of recent political developments in the House of Representatives. Laging inuugnay po yung uh, nangyayari sa House of Representatives na kung saan nagpalit po ng uh, liderato. Kasi yung kanyang kaalyado noon, uh, doon, na si Hilo Garcia po, uh, deritso na pong na-demote. Uh, galing sa pagiging uh, the little girl, naging duwindi na lang po. <laughs> yung kaalyado ni Inday po. At si Inday po, ang natira na uh, kasangga niya sa kongreso. <laughs> Tatlo na lang yata, yung kanyang kapatid, si Pulong, si Ungab, yung uh, isa pang congressman na taga sa Saka si Aling Maliit, yung mga members ng ano, ng PDP laban ni Mao Dixpo ayon paubos na <laughs> nagsipaglipatan mga gababayan kung hindi doon sa partido ng ating Pangulong Bongbong ng Partido Federal ng Pilipinas nandun kay Martin sa lakas CMD kaya ginugulo niya yung kongreso po ginagatungan yung uh, military minamarites niya na uh, may alingas-ngasan ng uneasiness, hindi niya mapakali dahil sa nangyayari sa kongres. <laughs> Sabi dito sa balita po, Armed Forces Chief General uh, Romeo Brownett Jr. had earlier asked not to talk about the alleged destabilization or coup after he himself revealed that there is an unrest among military personnel when he spoke to troops of the Western Mindanao Command on November 3. Yon pala kasi by his own admission, galing sa bibig niya mismo. kinausap ni Mao Digs yung mga retired generals, yung mga heneral niya dati nung panahon niya. <laughs> Pagkatapos diretso gas kamay, nawala daw siya kinalaman sa destabilization. Niya sino pa yung may motibo? <laughs> 'Di ba? At pag may destabilization, may uh, co-attempt laban sa Pangulong Bongbong. Ang tanong, sino yung magiging beneficiary? Ah, di ba yung kanyang anak na si Inday kasi Vice presidente? Ayan po ang malinaw niya, mga kababayan. Uh, sabi diyan, National Security Advisor Eduardo Año assured the public that there was no destabilization plot against the Marcos administration in that Browner was misinterpreted. Ganin din yung sinabi, mga kababayan ni PNP Chief General Uh, Benjamin Acorda, he warned that uh, any attempts to destabilize Anya, the administration would be detrimental to the country. Pero sabi niya, wala siyang uh, nakikita daw na maging cause ng demoralization of the uniform service or justifying efforts to overthrow the current uh, government. However, si Trillanes po naniniwala that Uh, there are destabilization moves, Anya, in claim that Duterte himself is involved. You see, <laughs> mga kababayan. Sabi ni Trillanes that Duterte has all the motive, resources, and opportunity to destabilize the Marcos government. Pero, nag mga kababayan si Maudigs. Ganon, nag-iingay sa'yo, nag ngayon para mapansin po. Siguro ginagawa niya itong ano, uh, cards niya para bigyan ng importance ng Marcos administration, si Inday. <laughs> Tinanggalan kasi mga kababayan ng confidential funds uh, yung kanyang anak. At uh, siguro sa reading mga kababayan ni Maudigs, malamang niya ano, yung aking anak pag uh, 2028 presidential election, hindi man basbasan niya no. Hindi man basbasa ni President Bongbong Marcos bilang kanyang ano, official candidate po. E bakit naman po babasbasan? Uh, ano yung rason na si President Bongbong Marcos nga nang umaplay sa kanya noon mga kababayan na gusto sana siyang makatandem noong 2016, ang kinuha niya, dilawag si Alan Peter Cayetano. Di ba? At nang tumakbo sa pagkapangulo, mga kababayan si President Bongbong Marcos, imbes, imbes na i-endorse po yung unity team, siniraan pa niya. <laughs> Asa pa kayo na babasbasan si Inday? Di ba? Ano bali? <laughs> Kung ano yung inyong itinanim, iyon ang inyong uh, aanihin. Alangan man siniraan ng siniraan, pagdating ng oras, yung anak ninyo, indoors. <laughs> Di ba? Sa reading mo talaga niya, Mr. Maravillas, hindi uh, indoors. <laughs> reading ko man lang po yun, uh, eh, pwedeng, ano, pwedeng mali man yung aking mga analysis po, yung mga nakikita ko po, baka mali man ako doon sa aking interpretation. Pero tignan naman po ninyo si Martin Romualdez kung gaano kadikit sa ating Pangulong Bongbong. O ba? Diba? Very safe po and yung pakiramdam ng ating Pangulong Bongbong Marcos kay Speaker Martin Romualdez. Kaya hindi makasingit po si Aling Maliit. <laughs> yung mga supporters ni Aling Maliit, lahat na nagbaliktaran po. Nasa kay Martina po, mga kababayan. Ayan man lang po, Baka lang gusto ninyo po itong itry, Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses in affected area. Mahinan po sa paninigas ng mga kaso kasoan. Ito naman po, Otomax Revitalizing Serum. Sa mukha naman po yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Nengsha Red mix Fruit Drink. Ini man po siya gamot food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Ayos. Yung mga inquiries uh, niyo po, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.